Hello guys! Good morning! I'm so excited today kasi magluluto tayo ng mamahaling isda. Ayan, look at that! Yes, at nandito ang mga Team Davao sa Pinoy Rob YouTube channel. Sila yung mga assistant ko ngayon na nagluluto. Andito si Jerilyn Parcon. Andito naman si Giselle Baguio na hindi nakikita yung ulo. For today's dish preparation, nakikita nyo na sa caption ang buttered salmon at salad veggies. Yun ang aming ipe-prepare for today's dish. Kaya umpisahan na natin habang sila ay naghihiwa-hiwa ng mga vegetable. Tayo naman ay magsusute ng mga lamas. Ayan, at nilalagyan na natin ng butter ang ating kawali. Hayaan muna natin siyang mag-melt. Okay, nag-melt na nga siya at time na para maidagdag na natin ang ating mga lamas. Ayan. Ang white onion na favorite ko at ang garlic ay aking pinagsabay na siya. Yes, white onion ang aking ginamit dahil mura siya at mabango pa siya at manamis-tamis. At habang naman ay nagsusuti tayo, pwede na natin itong dagdagan ng mga pampalasa para naman ay sumuot doon sa garlic at saka sa onion yung lasa na ating ilalagay. Hanggang sa mag golden brown na siya kasi ito ang masarap. At pagkatapos niyan ay ating iset aside. Okay, na golden brown na siya. Kaya ma-set aside na natin to para gawin na natin yung ating buttered salmon. Lagyan na naman natin ng butter itong mainit na kawali para naman maiprito na natin ang ating minarinate na salmon. Sa pagmamarinate ng salmon, ang nilagay ko lang ay asin at paminta at seasoning na ginisap flavor mix. Yun lang ang sinama ko at hinayaan ko ng 30 minutes para ay manunuot yung ating mga ricados na inilagay doon sa salmon. Ito ay madali lamang at butter ang ating ginamit dahil ito ay buttered salmon at ito ay nagdadagdag ng sarap doon sa salmon na ating niluluto. We slice it into 5 slices and this is the first batch. Malaki ang aking slice. Ayan, we are flipping it kasi luto na yung sa likod. Masarap kasi doon sa likod na sa may himbis ka magprito una para hindi naman yan didikit. This is my first time to cook salmon. Kaya ito ang aking experience, unforgettable experience ko because this is the first time I cooked salmon, buttered salmon. It is so easy, done na siya. Hindi naman natin masyadong patagalin pa para hindi siya matigas, malambot pa rin. Nilagay na natin doon sa ating sinutay na garlic and onion. Ipinaibabaw natin para ang lasa ay mas lalong sumarap. After the second batch, ating ilalagay din dyan kasama nung first batch. Ayan, nagluluto na tayo sa second batch. Last batch na ito ng mga in-slice natin na salmon. Binilisan ko na ang video and we are about to flip the last batch of the salmon para maluto yung sa kabila. At wag na nating lutuin masyado kasi nga ay lulutuin pa natin. Ang atin lang is to achieve na magiging pula yung other side ng salmon. Now it is cooked already and we are going to take and put to the other pan so that it will incorporate to the other slices.
I'm also cooking the small fish na nakuha ni JR sa they are catching fish a while ago at the sea nearby in our place. It is very small but it can satisfy the viand for one meal. The salmon is done and we are plating it now. And the salad is also done, and so we are preparing the table already. Whoa, I'm so excited because I know this is very delicious because this fish is very expensive here in our country. Based on the looks, they are partner and they are both delicious. The Veges and the salmon, very good partner. Tinimplahan na ni Giselle yung salad. Ayan, mayroon na tayong kanin, may salad na tayo at may salmon. Let's get with it, rumble! Ayan na. Gutom na yata, kaya nagkaganyan na ang boses. Okay, andito na sila. Kompleto kaming lahat. Magkain na tayo ng dinner. It's late na guys, pero ayun, masarap kasi ang dinner. Kaya natagalang magluto, natagalang magbili, natagalan magluto. Pero okay lang dahil happy naman lahat-lahat. Makakakain na ang Pinoy Rab YouTube channel, Team Davao. Let's eat guys! And yan, samahan nyo na lang kami sa mga ilang sandali na kakain kami, Team Davao. We are so happy na naging part kami ng Pinoy Rab YouTube channel. Kami ang Team Davao presenting. Thank you guys sa panonood. Please do like, comment, share, press the bell button para sa mga notification para sa susunod na mga upload na videos. Hanggang dito na lang. Magandang umaga, Davao!